Yan, ito yung pinaka map ng castle. Yan, dibuti natin. Mag 4 pa lang naman eh. Gaganda ng mga sakura dito sa baba ng castle mismo. Yan, paakyat tayo ngayon sa castle. Yung mga tao sa taas. Akyat tayo dyan mamaya. Yan. Ito yung pinakababa ng castle. Yan yung castle sa taas oh. So ayun, bakit nga ba? Ayun. May mga castle dito sa Japan. Yan, nagsisila para na yung petals ng ano, ng sakura. Kasi tumatagal lang ito ng halos 1 o 2 linggo. Tapos magkakadahon na yung mga puno ng sakura. Ayan si ano, Tokugawa Ieyasu. Yan yung statue niya. Siya yung dating nakatira dyan sa castle. Yung baba ng Hamamatsu Castle, pinakababa niya. Yan oh. Ganda ng mga sakura, di ba? Yan yung pinaka-castle oh, sa taas. Kaya tayo kasi hanggang 4:30 lang yan. Let's go.